Brunei. Sige nga. Tingnan mo kung magagawa mo yung gano'n. Tuktok mo yung pa mo. Sige. Wala na, no? Matagal ka nang kinukulam, hindi pa rin gumagaling. 2016. Akala ko hindi ko makukuha yung ano yung pa mo. Ngayon makukuha ko na siya sa alignment. Nawalan sa ng tuhod mo. May, ba? Sa tuhod mo. May kaunti na lang po. Siyempre, di pa kita nalamin. Pero yung pinakamano, mas dito mo, nawala. Opo. Sige po na. Tapos yung pag tumayo ko kanina, ang sakit. Ang sakit. Kaunti na lang po. Kaunti na lang. O, sige. Palakpakan mo si Papa Jesus. Diyan naman tayo sa alamin. Okay, salamat. Brunei, pumunta sa Ascomo, Barangay, Pampanga. Kaso, wala kaming chocolate. Isaan ko na tapusin daw. Hindi ko ulit nakakain. Ayun. Hindi ko. Tatlong beses suminga ka. Para matuluyan na tumatapos na yung kalaban mo. Ay, nako. May lalaki ako nakita doon. Hindi ko alam kung ano mo yun. Ay, kahit tao, trabaho, kulit-kulit na kami naman. Pag makita, magkasala kay Kristo. Nagagalit siya eh. Pinakita ni Magliti ko eh. Galit niya. Nadala ako lang yun. 1-0. Ang lagatok. 2-0. Malakas ng lagatok. Brunei. Relax. Salamat. Kaya pag meron akong ads, wag yung i-skip. Kasi, wala kayong kita ko ng 2 pieces sa Brunei. Kaya mo lang bagsak pagkataon nyo. Normal lang. Wala mensa. Okay, sige na maayos, relax. Konti pa, konti pa. 1, 2. Higa. 3, 4, 5. Higa, tayo. Walang. Atras, kita mo, nakapaan na yan, ha? Konti nga. Malaki kita ni Sally. Ay, niri, ano? Isa! Nag-solo flight mo lang yan, di ba? Oh, narinig mo, Sally. Ay, Lisa. Sinopad ka lang doon, isang peraso lang. Higa. Higa. Dito tayo, tatapusin natin. Higa, higa, higa. Memens, wala nga pala. Relax. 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 May nga namayos ha. Alin yung masakit mo rito? Kapag okay na, di ba? Gala na kulam yan eh. Pero baka may naigpit pa eh. Mas maganda. Sali! Ay, Lisa! Ipiti mo yung singit niya. Burutin mo na malakas. Say dito. Teka lang ha. Relax lang. Relax. Relax. Very good. Please. Relax pa. Relax pa. Ah, nakuha ko na. Tingnan mo. Relax. Relax, net. Wala oh. Oh.
Wala na sakit. Wala sakit, no? Tagilid na. Kaya na lang to. Dito, sa akin kayo marap. Kunti na lang sa toad. Kunayin mo na natin sa taas. Huwag ka na bumalik sa 14. Bumalik ka na sa 49. Kung babalik ka sa Christmas party namin, mas meron pa. Kailan Christmas party? Dumaan, no? Sabi ko, huwag na siya bumalik sa 14. Kung nakuha ko na, wala na sakit. Pero kung babalik siya sa Christmas party namin, okay lang kami magpalaro. Relax lang. Nga. Kailan Christmas party? Last pass. Okay, kabila. Side. Wiring. Alam eh. Ano na Kaya lang po, huwag ka magano ng Christmas party. Dami natin, hindi ko nakakayanin, no? Wala ka naman katulong. Sila taga-walis. Last. Okay na. Hold na lang. Diretso tayo ulit. Balik tayo sa diretso. Diretso tayo. Ipukan pa. Pagbahit lang. Masakit? Wala na. Kabila. Masakit? Wala na. Ikaw mag-angat. Masakit? Ngalay lang. Kabila. Kabila. Masakit? Ngalay. Antayin na natin. Sali. Para makasabay na sila. Kaya lang. Tayo mo. Okay, push. Okay, sila talaga. Suot na lang po. Last, ito na yung final. Kaya lang. Last. May panalis. Upo, kapatid. Eh di sana hindi ka umiiyak. Iyak ka nga ng iyak. Wala. Ah, sige. Ate, lakad. Ano pinagkaibat eh? Gumang na. Wala nang kinukulam sa kanya. Wala na. Yun din natin sa akin yung pagdating pa lang yun. Hindi ko sukat nakalain yung magkukulam yun. Hindi pa natanggal dati. Ano? Okay na. Paalam na kayo rito, te. Oh. Salamat po kung nasa Reno. Oh, taga saan kayong bansa? Sa Brunei po. Sige, mega shoutout sa mga taga Taga-Brunei, sa Bulacan. Oh, sakit ni ate, sakong, dislocate, alignment, at kinukulam. Salamat po sa mga powers natin yan. God bless po. Thank you. Thank you. Bye-bye.